tuyo kung lubag na. Hatag ko sa mga guba ko daan ko. Kinapayo mo. Ano, sa buka ko mga. Baka. Darling, ano Oh. mo? Ay, kuwanderling ay. Ini scooter sa bata ba? Ay, ayaw na ko kay hatag ni ko na pagkauban ako kon. May rin siya gandam na ko daan nga. Ay, ikaw was ni Dibitinoy. Nahali siya ka driver. Ano sa palagay mo paglabas? Takbo agad siya? Para makasakay dyan? Pwede naman niya ko na. Kanunuan ang ko siya. Gandam ginako, ayaw ginako gani. Darling, oh. Yung, tuntua, oh. Nalika? Oo. Layo. Siguro narinig natin sinabi mo. Wow. Ay, Dibitinoy, posted. Tuntua, oh. Pastila ni Bibi, oy, napanik ka rin taon, oy. Na Bibi, maandam na ako din mo. Scooter. Ang ganda yun. Ano ba lang mga? Utos ni Bibi. Oh. Nanugo na mataan na ako dinastiyan ka na eh. Oh, ito pa. Meron pa darling. Oh, maan pa darling. Eh, pastilan ko. Sipahin daw kita. Oh, ang ganda talaga ni Bibi. Yung natin ako. Wala kang magagawa pag utos ng bata, ginagawa dapat. Kapugoy na mataan ako na nakapag-dinastiyan ka na eh. Di ba, Bibi? Ay, ari ko dito. Ay, buko-buko ako. Ah, tama. Uy. Natuwa yung Bibi, ha? Ay, narespektahan talaga din eh. Kanyang ni Bibi ba? Bibi Tinoy. Saan ito makapintal? Makapintal lang eh. Hoy! Ano natin magdadalawin? Pasensya na, darling. Utos na yun ng baby. Utos! Kakuha ka na ba tayo? Kiahak man taon eh, sakita sa ulo mo ka. Kailangan talaga gawin pag utos ng baby. Dahil mo sa aming taon tayo, marang binuang mo na. Kasi ikaray ka kung kuha na ha? Ay, pakinggan mo pa siya. Tignan mo, oh. Sultiin na bata, ha? Kung pag ikagawas ka na, bugoy na kayo. Pamatay na kamahan. Sagal bigla ko to. Tao mo eh, sultiin na bata, anak. Saan ka papunta? Ay, ari ko na pitay. Harga. Bugoy ang bata, ah. Napag-estiyan, manugo na kinahan. Kaya, bunog mo ko pirmi, ani. Huwag pag ginapitali yung bike gani. Uy, hala. Ay, kakimuha ko niligid sa iyong scooter. What? Para ikawas ni Bibi Tinoy. Sakay-sakay rin siya yung scooter na yun. Ay, tira ikawas niya. Pareha sa kita ako. What? Pasi po di kabot yung tila nino. Waka ko sa kaligid ah. Kini, matik-matik ko rin yung maayaw eh. Matik-matik lagi ko ang ani. Chikitan, ano ka na rin? Kailangan nga. Pag utos ng bata, darling, ginagawa. Ano, magagalit ka sa bata? Kita ko eh. Suko dyan mo sa mata. Oo, darling, sumunod ng bata. Ka na bata mo ng palong mo na. Patay mo rin ikaw magkakuha na rin. Hindi, gumagalaw-galaw. Pakinggan mo, darling, pakinggan mo, pakinggan mo. Bibi? Ay, ito, napalong papa, Bibi, uy. Bibi, di ba? Narinig mo? Wala ka. Asos, hindi mo kasi... Ako lang nakakaramdam kasi noon kasi nasa loob ng tiyan ko, darling. Saan bata, ano? Sultiin ko na ako, sultiin ko na. Kapihan ba kayo na, sultiin na nga. Pili mo ng palong ko kaman. Di siya matupagsabihan, yung gusto niya dapat ginagawa. Naku, siya ko na bata, bugoy na ikawasan na, bugoy na. Di ba, Bibi? Bata, uy. Oh, Sugog ka mo sa bata. suko pa, darling. Uy, ayaw bata, uy.